Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay June 13, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat dito sa bahagi ng Luzon, kung saan ngayong araw meron pa rin tayong mararanasan ng mga pag-ulan, lalong-lalo na yan sa kanlurang bahagi ng northern at central Luzon. Samantala, sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, meron pa rin tayong mga pag-ulan na mararanasan na dulot ng habagat dito sa bahagi ng Ilocos Region, maging sa Batanes at Babuyan Island. Samantala, magiging maulap pa rin yung kalangitan at meron pa ding mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa bahagi ng Zambales, Bataan, maging sa Cordillera Administrative Region, sa bahagi ng Pampanga, Tarlac at Bulacan, dulot pa rin yan ng habagat. So pag-ingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Meron pa rin tayong mga posibilidad ng mga isolated ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalong-lalo na yan sa hapon at gabi dulot ng habagat at ng mga localized thunderstorms. Ang ating mga regional offices ay nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius, sa Baguio ay 17 to 21, Lawag ay 25 to 29, samantala sa Tugigaraw naman ay 26 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 22 to 29, at ang maximum temperature naman sa Kalayaan Islands, Puerto Princesa maging sa Legazpi ay maaaring umabot hanggang 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap din yung ating kalangitan. Meron pa rin tayo mga tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Itong mga pag-ulan nito ay panandalian lamang, ngunit posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na yan during severe thunderstorms. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ang temperatura sa Iloilo, Cebu at Tacloban ay mula 26 to 33 degrees Celsius, sa Zamboanga ay 25 to 35 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay 25 to 32 at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning kaya malayang makakapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Ngunit iba yung pag-ingat pa rin po para sa mga maglalayag dito sa mga dagat baybayin ng Luzon, lalong-lalo na yan dito sa may extreme northern Luzon kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin yung lagay ng ating karagatan.